mga kayutaan. O hinay-hinay na pang mga pilapil. Kay by next week, mananom ta og util. Para magsugod na tagpananom og mga bugas. Para naatay kaunon. Naatay pang konsumo. Taas nag-agi. Maapay pag-uli na ako gikan sa work. And then ako kumbana. Maapay pag-uli niya sa work. Pag mag-uli sa work na mo guys, na nami sa balay, at hinasad mi og kahumayan. Antod nga sa bungit-ngit na siya, tira na mo sa kakumbana po sa balay. Kaya ako, mag-andam sa digamo, mapabukal og init nga tubig para yung pagligo niya. Pagbukal og init tubig, dili oy kanang offer bitaw nga, one touch only. Mamuinit na ang batap. Atong kahumayan. Okay, siya lang siya kutob. O, taas na po. And then back. And then tuyok-tuyok. O, sa pikas na po. Nindot yung bulak ba? O, bulak sa sagbot. What you call this? Ano? Bulak sa kasagbutan. O, di ba? Nindot kaayo. O, guwapa. Liwat ninyo. O, bulak sa kasagbutan. Pwede na ito butang niya sa base niya. Ibutang sa table. Bakit mamatay dayon? Makukatry niya. Ay, nindot ang color, o. Ayan, o. Meron na ay white and purple. Ay, kagwapa niya, o. Wapa kayo siya di pa unin doon. Ay, kalapit na pa sa hangin pero carry na siya kasi it's spring. Wapa nindot. Tanaw to sa kumbana.
pala to. Isang ikutan lang and then aakyat na ulit. Pupunta na ulit sa ibang basak. Sa ibang palayan. Habang may liwanag pa, hindi uuwi ng bahay ang asawa ko. Kung magandang hihinayang, walang ibang maaasahan kasi, at saka walang dito, yung tatawag tayo ng mga tao para tumulong, para gagawa, hindi. Kumbaga, kami lang yan. Sa ganyan, hindi ko kayang gawin yan, kaya yan ang trabaho niya. Siya muna dyan. Siya lang ang nakakaalam niyan. Siya nakakaalam nito. Okay, medyo madilim na. Time check, 5:45. At ako'y aakyat na sa bahay dahil ako'y pamumusina muna. Pabayaan muna natin siya dyan. Thank you for watching. I-update ko po kayo sa mga latest update ko po namin dito sa aming bigasan. Sa Basakan. Listening, Bisaya, Magtagalog. Oy! Pwede ka sugapod. Pasensya na kayo mo guys ha. Pasensya na po na medyo yung pagkatagalog ko. Hindi masyado maruni. Okay guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Ako si Inday Abi Bisaya, ang probinsyana ng Pinay sa Japan with my husband. God bless on. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abi Bisaya. Don't forget to like and subscribe.